okay na yung aking handrail stand. Ayusin na lang yung base at saka yung pinaka table. So, movable na siya. Malaki ang kanyang naibababa. Medyo pabawasan ko lang ng konti itong handle, masyadong mahaba. Bali, ang naibababa niya mula rito, sukatin ko. Eight and 1/2 inches ang kaya niyang ibaba at saka itaas. Lalagyan ko na lang ito ng spring dito sa lugar na to. Tapos konting full wheel na lang. So for the meantime, ayusin ko muna itong pinaka base.